sibuyas. No. Wala sila sibuyas. Sibuyas. Kapag na din. Ha? Take out mo. Kontak ako. Busog na ako. Tulungan mo ako sa loob. Ayoko. Take out mo na. Ubusin ko to. Ang. Kaya ako na lang ulit ako. Kuya. Take out mo, tapos order ka pang isa para sa akin. Baka may gusto kang ibang pa-take out. Ito na lang masarap po. Sarap yan. Ay, sabi mo. Utang ko. Ako na. Tanga na. $250.
O, chicharon. Kaya ako na dito.